أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, dalayan tanu di pamangninsik wallah. Tarima niya nagyang kutua mga pipyasik kung mga amal tanu. Gukas sa panutos sa ipakasultano sa surga. Itano di pamangninsik wallah. Agyan kaiya mga lamba o mga umurtano. Nasitan o mausar sang kutua ikasusuat wallah subhanahu wa ta'ala. Ang nintanusik wallah sa mga pagalitan ng mga Muslim. Abangan siran wallah nagusyap niyan siran. Padilaboron sang kanan na ingay da Palestine. Siyap niya nagyang kuto ang mga pagaritan o mga babaytan o. Dilaboron so mga tutuwakiran nagusto mga watakiran. Tarima niya nagyang kuto ang mga syahid kiran. Ayamalan na angkat ng kiran wallah subhanahu wa ta'ala agyang kuto ang susugat kiran ang mga panpang. Sabadin makataban agyang kuto mga pagaritan o mga Muslim. Ayapatot sa iko nadaklan sa iko mga Muslim. Agyang kuto alalayo nakapapaladiran sa iko Allah. Sa tabangan wallah nagusyap niyan agyang na mga pagaritan sa Gaza. Uriano ito mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala na ayat na sumpatan tano nagyang ito mga usay tano sa iku minuna makapusya tano sa iku mga panduan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pag sa panduan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na andaman niya makapya so parangay upis sa katawan o di nakapadalman so upis sa katawan sa mapya a parangay aginan inisug Allah subhanahu wa ta'ala sa ikumang uripan yan sangkot wag kagiraw niya na inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan. Matanas wallah na inisuguyar ka no o di na isusuguyar ka no agyang guta ka paginuntulan na gusto ka pipya. Ayamanan yan nas wallah subhanahu wa ta'ala nasusugunta no niyan saan naman niya ikabaluitan no maginuntulan o di na pipya naginan na mga pipyanan apaparangayan. Binanipatot sa iko Muslim mabalis kanya na masipat yan ang guto akauntun nagugapya kaginan imapya apaparangayan amin italing umarka ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gusto Allah subhanahu wa ta'ala nasyugo yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gulalan sang kutwa kisumpay niya si kuturuan di namin sabab kuturuan na gusto agama benar as kanya na Muhammad na pumanutul si ko mga pipya na pumakay ng kasi ko mga rarata pad sa inisugun wallah nagyang kutwa katirutupan niya si ko mga pipya apaparangayan di na anduman niya mausay niya si ko mga tao kapadalman yan sa mga tao sa mga pipya at paparangayan. Ay akatero Nabi sallallahu alaihi wasallam na innama bu'ithtu
liutammima makarim al-akhlaq. Si kisah riwayah na salih al-akhlaq. Siwa tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat itu ya sugurang na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam na anakan matarotop agyang kutua mga pipya ang mga paparangayan. Di na ando man niya isampay nakan papamulaakan sa iko mga pipya paparangayan sa iko mga tao. Inani pud amin italingumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pagando niya katano agyang kutua mga pipya adidubiyutan udi na paparangayan. Badilaboron sangkay yamasa miyada so paparangayan na mapya si ko mga Muslim. Kaya minisambyon agyang kuta paparangayan aminin do kiran o kafir. Na ayam yaw nga niyang kiran na miyaka pamagawa tasiran dagumya binasa ang kutua diran dikan duduluna. Agiya piyapasiran si kumang ginawiran ang kuto mga pipya dedebiyatan nagu paparangayan amin italing umakiran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iman to na mismo beta na disiran perwa magari tenged minsan ay panitenged minsan. Kudi na isa ka paginged. Yang ito ada datong kiran na gusto datuan yan na disiran puparwa. Kudi na nguta siring-siringan. Kudi na giyang ito ay isa ka grupo, isa ka komite na disiran puparwa. Ayaw tuwa sabab lagi miya papaskiran ang kuto mapia paparangayan. Amin italing umakiran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ito'y sabab papad sa minitaling mo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagyang kutuwa, isampay niyan sa iko mga tao, sang kuta mapya paparangayan, ipagando niyang kiran. Ang kuta mapya paparangayan ay susubo Allah subhanahu wa ta'ala, ay mabaloy paparangayan aging kaya mga tao. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na tanto niyang kupyag importante yan. Iyan naman mindaw niyan si ko mga tao ang kuta mapya ang bilang nga tao. Si ko tindaya kapagintaw niyan na din yan din dimbiyatan sa mga sahaba niyan sang kuta mapya paparangayan. Ay ito sabab na lian nal khuluk matana sumapya paparangayan na kusabo pamananan sa iko mga pipya. Mga piya ang koton dulunan niyo agusto layok ka, nagusto pamilyang ka, nagusto inged ka, kapaginged, aya ka din udi na ka din umma. Andin ni matanor, udi na kumpian ang kuta mapi paparangayan, nagkumpian nagyang kutuam dulunan niyo agusto pamilyang ka, nagusto inged ka, pagtaong ka, aya mala nasudun sa umma. Nagkumpian, may sabab sang kutwa miya kapiyakiran, agyong kutwa, kanduluna, uunutan amapia, akam paparangayan, nagukam bilang ataw. Naginan ni piyag importante yan, ang Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayamanan yan na, bigan yan sa oras, siko tendaya kapaguyag yan, na inindaw niyan siko mga sahaba, agyong kutwa kang bilang ataw, nagukapiyapia, nagukapya aparangay agito din sundawan ko Quran. Bersam yang alay sa hadith agya inisampay ng Nabi sallallahu alaihi wasallam kumapya ka po parangayan. Udi na kaya panaguntaman niya no nandiman ikasabutiro ng mga sahaba. Na ini panguya to Nabi sallallahu alaihi wasallam anong kataguis sa panaguntaman ang utamang mga sahaba uli na sumang umatian iyan naman niya anadairan si kumapya paparangayan uli na kambilang ataw aya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na akmalun nasi imanan wa afdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa aya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya pinakatarotop ko mga tao iparat yaya.
panguya tu Nabi sallallahu alaihi wasallam aya pinakatarutub o mga tao iparat tiya nagyang kutua udina aya pinakamakalebi si kumyamarat tiya iparat tiya nagyang kutua mapyakinan ipaparangayan samanutuna yang utua kala aparat tiya udina makalelebi aparat tiya udina impiden aparat tiya na aya kakimpi di kuparateo manusia na makapia ang guto paparangayan yan udina makaswam bilang ataw ayang gulaulaan yan yagyang kuto mga dewan o Quran akan bilang ataw andit ni kapadalamanan sa iko manusia na mimbulu ang kuto paratian yan na makalelebi kay impiden yagyang kuto paratian yan. Ingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam albirru husnul khuluq suatigo Nabi su kapia-pia na pudutus sa kapia paparangayan giyang goto akang bibilang ataw o manusia na pudutus sa mapia paparangayan sa kumangapda hadith na ipupunguya to Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigin man na iya ittaqillah haythu ma kunt kalkan nakaswallah subhanahu wa ta'ala api anda ka matatago wa atbi'is sayatal hasanata tampuha na tundugun ka kumarata sumapya tundugun ka kumarata sumapya kagkapunasyan agung tamarata wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan na perangayin ka sa mga tao sa mapya paparangayan naman ang gutuan daw Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kaya manusia na inisugun wala kalkukas wala na amay ka ba na mapanggelebak ka mga dosa na tundugan ka ito mapiagelebak upama ka na piangariribatan ka na punasang ka ito ang gulalansa gulang gelebak ka sa mga pipya manatubad ka si kwalla na sambing ka ito sa mga pipya gelebak oriyan yan na perangayin ka sa mga tao sa mapya aparangay Allahu Akbar dawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam o pamakaginan na pelutuunan ng manusia abeluin niya na ginan ikapagintaw niyan ikalkiyan swalla iginamyak ang gelbak sa dusa na tundugan niya na mapya uriyan niya nandulunan niya sa mga tao sa mapya puparangayan niya sa mapya bitagudaya ka miyako ang kaangutan dawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumangapda hadith na tigman yung nabiya la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi da matarutop suparat yaw isarkan wat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam taman sa dinyan ikababaya kung pagarinian sulagid dina taman sa dinyan ikababaya kung pagarinian sunganin na ipababayayang kung ginawa niyan mana yang gusto akang bibilang at tawing ka sa ginawang ka. Parangayan kas sa mapi a ginawang ka. Tama sa din ko itong gulaw-laan sa iko pagaring ang muslim. Hindi kong gatarotok ang utaparatiyan. Yun ang nipanguya itong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa an mabaloy ang puta piteng gisaan ang mapi ang puto a paparangayan yan. Di na makaswas kanyan bilang ataw. Sige mga hadith natigman yung nabiya addil amanata ila man tamanaka wala takhun man khana tunay nakatigo nabi ang kutwas sarig si kutaw asumyari girga managing utas yarigang kanian na panaman na marengka imitunay kaun ang kutwas sarig giyang kutwa ingis sarigir ka belagi winis sarigir ka na tamok anta ka galbak na kailangan namin sarigod ko ito. Agya padutus sa kambilang ataw. Padutus sa mapi paparangayan. Walang takon man khanap na ubang kaakala ang kuto inakal kanyan. Minggil bakar ka sa kapangakal. Pinduratan kanyan ubang kanurat eh. Agya marataw ito paparangayan. At mindurat na pendurat ka mam. Ayamanan yan na sunabi sallallahu alaihi wasallam na yung kuto marata betad na ibala yan nun na mapiya. Giyang aya sarig na miyadaya sa iku mga muslim
Iman tu na marin perlu baju saring. Sangka iya. Ayam mana niyan na umma Nabi sallallahu alaihi wasallam inun tabu sang kutwa ini kalimun wallah subhanahu wa ta'ala. Iman tu na taman sikut tungan nga na di nga sarigan. Taman sikut tungan nga sa sarigan ka gitu melinding ka na ayar kabis makaukit sa akal. La ilaha illallah. Na balingan tanos sang kutwa mangandawan Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga iya kapengintaw tanak nabu manari amati nang ganatan tanwa nga dunia na inu di mapiyai ya ganatan kaso pagari nga mukmin pagari nga muslim na ayan niya di mapamanutul na syek itu na mapiya mapi paparangayan kasasarigan na ba di pangakal ayam mala nagyang kutwa kabubaluin yan amalay para adat na tatademan rakaw to mga tao bari itu kilbeng bilabang ka na din kilbeng ang utwa ingaran makamapiya na ay lagi dia na giyang kutwa gelabak kamarata na buto kilbeng andit ni kawafat ka na ay mapumanutul na syak ito na maratay ka pakipuntag did na ka pangalab ay buwa gelabak yan na gibu ginawa niyan na asar ka kalabiyan o di na asar ka mapipya ginawa niyan apya ka ay mananin na miyagong basay did na dia ibu dia kay pagugup. Ayap la pipikir niya na tumo niya panas kanya na saka na pawiswisang ka. Udi na migul-gul ka. Na gito'y kabay ayan. Ini ang kabaya o mga kaunay. Na gito'y mga lagi dia mga tao. Na di nakikilub ng ngaran yan. Ayap nakalilida lagi dia mga tao na da bumang iplayo. Da pala bumang ipagpada. Da pala bumang sirig. Ay sabab na giyang utwa pipikir niran na iya na may pusena so pinggulaw lang po na banir ka pinggulaw la na ginan ni masuswayan na ayan daw Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumarata agalbak pinggilbak rakaw tao na bala nga mapiya magito iya manan yan na dawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam umuas kay kalabitan adis kay makalabit ayamanan yan naging nga tao na kaya pipikir niyan na asar ka kalabilabitangan niyan na di pagilabit na sa kamukmin na di api ka kialabitan naglabagi nga sa mapya ang utapagari nga mukmin na ba pipikir ka na kanaba ay manoton na liw-liwa nga Buddha di na liw-liwa nga sabutian di agiyan ayan doon ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na yang utwa inakal ka niyan pigilbagan niya sa marata na ubang nga bala di ayang gilbagan nga nagyang utwa mapya gitu indawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Urian yan. Na isa kailayan sangkuta panaguntaman sa ikwadaman niya kakuan niyang kumapi akapaparangayan. Na si miyalangag ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taman sa sunabi sallallahu alaihi wasallam na din yan di pamangnin si ikwallah. Ang makapiya agyang kuto paparangayan yan. Daw to sa sunabi na panaguntaman na niya to ipagundaw niyan sa ikbat yan. Tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Tigman niyo Nabi ya Allah adnang ko na pinipipi ang nakasuki adnang karakan na pipi ingkara di na pipi ingkarakan so paparangyan. Nabi itu As-Nabi sallallahu alaihi wasallam nas kanyan idulawan yan ang mapipaparangayan kaed na paparangayan yan na sa Quran na liyor open na din yan di pa mga niisiik wala iyan di mani mga piang kapaparangayan yan kagiya Nabi ito susugun wala sa ipagandaw niyan sa ik umat yan sumapi paparangayan at ipaman na Nabi ito adin yan di pa mga niisiik wala mga piang paparangayan yan nasaktanop niya na mga nabi ayamanan niya nagiya ayak kadaklan sa mga taon na yakapipikiran niya na miyakapipya sa paparangayan niya miyakapipya ang unta niningkir kinulunan ko pagarin niya ng muslim nagtangin na ba miyakarartarato ito yung war ayak katawin niya na mapiya nagito'y sabab paditano di mapamang ni sikwalla yalla na pinipipian ka ang otwa kiyad ng karakan na pipiin ka sa paparangayan na ka ayamanan niya na lagi dukia pipiin nga sa iko yan na nga rin na pipi nga ako tapaparangayan. Ay ka pipikirat tanong, umagalabak tanong,
Gira na ad na mga tawa, yang kapipikiran niyan sa iko, paparangay niyan na mapia. Atawin niya nang ngutwa, di niyan ditirong ko pagarin na Muslim na mapia. Natangay na bubsa, pagagaba sa puso o pagarin niyan na Muslim. Marata ito paparangayan. Gito'y sabab pa ditano to katawan. Na ginani ditano di mapamang ni sikwala, ya Allah na umpaingar kami, agyang ko mapia paparangayan namin. Agya isad na nan asakit, ay kagdamataw na, miyaka piya tay paparangayan ko, lagi ta Muslim. Tangay na babsuto, ang ngutwa paparangayan ta na miyaka rata-rata kagdaman yan. Ayat was sabab na giya. Kenapa ya din gadikam bilang atau na singkat tutulungi ko Quran na gusi ko sunnah mga dadabitan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya paparangayan ka na sa pinikir ka mapya sa ginawang ka na ayang ka tipe pantagang ko pagaring ka Muslim. Na aya malaki lang agan sa ikumapya paparangayan na sunabi sallallahu alaihi wasallam. Sa kanya ni miyuna sangkot wa kinigurisang kumapya paparangayan. Na ayat piperangay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na sunod sa Quran, mangandawan ng Quran. Yito'y tigman ni Aisha, fa inna khuluqan nabiyillah kana al-Quran. Ay tigay na betad, di na mata na ayat paparangay ng Nabi wallah na sunod sa Quran. Maana agyang ko ta mangandawan ng Quran. Na ayat din paparangay ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maana aso Nabi nas kanyin din sa Quran abdullah kaus ko liyo lupa. Agi aynin paparangayan na sunod sa Quran. Uriyan yan na ron pelangaga. Agiyan ko to amapya paparangayan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat na miya manutul ko kapi o paparangayan yan na sa mga sahaba. Miya panutul isa ko mga sahaba aso Anas radiyallahu ta'ala sakna tigyan na pikidumatan na kan sunabi aya manan yan na miyaling kaniyang kunabi da aya bugal lebekyan na diyan ikakidmati kunabi sallallahu alaihi wasallam siya tigyan ko miya ka 10 ragun na sangko ta miya ka 10 ragun na dekud na tigin misag da unabi sallallahu alaihi wasallam na sahabaw to keribat ugid na didin misag da unabi sallallahu alaihi wasallam dan niya kan magtero ang ko to udi na giyang ko to inong kay ni penggelebeka inong kayo ni denggelebeka ayam mana niyan na nabi ito adin niyan misag desu isa buku mga sahabat niyan niya ka 10 ragu na tigman niyo Anas kababalingak mo nabi dia kan dikidmatan o di na dia kan disirbisuan na dokun niyan din misag de akapi parangin Nabi sallallahu alaihi wasallam sangaya masatan la ilaha illallah niya itu tu karibatan o pagaring Muslim na dingon maapan na ayamanan yan na pagigdam ko mapi ako maniparangay na ayamanan yan na pagigdam ko ng utwa karibatan yan sa dikon bataw musar sa ako kakas kapariron na saan ka na lagi din na namasa na miyapo kaskas ang utwa dedebiyatan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ko mga galba ko Nabi naroon pa na miyalangag agyang utwa kapya paparangayan o Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pagindon niyan sa ko mga sahaban niyan agitun nindawan Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaiya umat yan. Liro na su Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyarbiyan yan. Agyang ko ta mga sahaba niyan. Saan duman niya kapakapya ang kutwa dedebiyatan niran. Uli na paparangay niran sang kutwa diran di kapakapunta-pantag. Masa tigman ni wallah khudil afu wa'amur bil ma'ruf wa a'rid anil jahilin ayak ko anyo na suka maap mana ya makalarap tanong ng kutwa ka maap ang babagay lugar wa amor bil ma'ruf na ayas sugo niyo na sumanga pipiya na sapar niyo o di na talikudin niyo agyam ko to ang mga tao ang mga inuranti mana agyam ko to adir ka di maratas manaro sa mga rata di mga pipiya na ayak ko niyo na suka maap akalan tanong na suka maap ay sisin na counter kad nagyang utwa encounter kad ng utwa mga tao mga ratay didibitan mga ratay paparangayan na sugun rakawalan na pakalangan na sukamaap na gusto ka sugu sa mapya na oriano to na talikudin ka ang utwa mga jahilin yan nga mga ratay paparangayan mga ratay ungar na mga jahilanan eman na niya na mga inurantian na mga tao na aya bilang atawa mga tao nagyang utwa parangay nilan na so parangay utwa
Tali ko dingasiran. Diga kiran bagi pewala. Naginan indawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tomo bangad makasabar na sugu ka sa mapia. Ayab pigilin ka na sumapia. Na tali ko dinga ang ginan ng mga tao, ang mga ratay ungar, ginan na mga inurantiyanan. Sebab sa dinyang kasasabutan ng gotwa Quran, dinyang kasasabutan ng gotwa sunnah, ino to bagi gito. Bagiya, inurantis kanyang undawan ng Quran na undawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayaw bulungin na talikod hingga di kong kiswaswa urin yan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ka iya Muslim nagyito ba yang usyatang kau Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kaumpi nga kung didabitan ka makapiang uta paparangyan ka urin yan na ino to pagusyatan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam agyam kutwa kapi aparangay ino to na paganerong nasimbag nagyesu kapi aparangay nagkebeluy kanian amin ahbabillah kebeluy ka o kapi aparangay apedkas iko kebebayan wallah subhanahu wa ta'ala na andud ni kebeluy ka apedsi ko mga tawab kebebayan wallah subhanahu wa ta'ala na istajaba laka in da'awtahu wala yu'adzibuka fin nari abada andid ni kabubayang ka wallah na ayak ko manirkan na tiriman wallah ang gutwa pangningga amay ka mamang nikaw dagudikan yan siksaan kunar ka sa Diyo Allahu Akbar andid ni kabubayar ka wallah na tiriman yan sa mga pangningga ayaw man na inubis diterima wala sa pangningga adikan yung kebubayaan nagu pakasul dengan yang surga nagu dikan yung siksaan si kung naraka jahannam na ayaw ka keparuliasan na isa kasasabapan nun nagyangkot ka kapakapi o parangay nga nagkebubayaan nga wala na nikabubayar ka wala terima yung sudua nga ayaw bala na pakasul dengan yan si kusur nagina ni Sunabi sallallahu alaihi wasallam na inisugwir tano umpian tano sudedebietan tano kaantano kabubaya wallah nagunyan tarima sa mga pangnitano naguan tano makasulsi ko surga sigo mga pda hadith natingman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam ahabbun nas ilallahi ahsanuhum khuluqa ay pinakabubaya wallah sa iko mga tao na sa dun sa pinakamapyakiran ni paparangyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam na inibanay niya na ayaw ko na pagkababaya-bayaan wallah si ko mga tao na sadun sa miya kapiyap-yakiran ni parangay na ando man niya kaya hindi nga kapiyap ko parangay nga sadun sa kumpi nga ko parangay nga kapiyap nga kang bilang nga tao nga na pikiran ka agito din ikapababaya ka wallah subhanahu wa ta'ala na ginan piyapian tanong ang utang mga didibiyatan tanong asitan tulungan Quran nagusitan tulungan si kuma hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam ikadua sabab kisusugundok tanong Nabi sa makapiyaso paparangyan tanong na lianna al husnal khuluq mata nating man yung mga ulama agyang kaiyakap iaparangay na mapakapendian ang kutatimbang at tanong sa alungan ng mauri man ami ka timbangan sa mga amal tanong na ayaw pakapenid na sa mga amal tanong mga pipian pakapenid mo at timbangan tanong ayaw ka Nabi sallallahu alaihi wasallam na ma min shay'in fil mizani athqalu min husnil khuluq daanganin at tiyo Nabi daanganin asyay daanganin matatago kepada lang sangkut wa timbang sa alungan na mauri amiya ka pened abaniyang pangkalawan ni ang yung kutwa kapi aparangay Allahu Akbar mana yung kutwa timbang at tanong sa alungan na mauri na isan na siya ang mapakapenedian ang yung kutwa timbang at tanong sa alungan na mauri na yung kutwa kapi aparangay ayun to sabab na anin ni ka pa kapi aparangay nga na miya ka ito ang utos ka tanaka sa alungan na mauri miya ka ito kay kaso ko pagaring ang Muslim miya ka ito kay kaso sa ikaw di nga digipentang ko pagaring ang Muslim
may tu kasungas iku amananian ingdega ay miya kapia-pia kay parangay napaka pendeng uta timbang ka sa alungan na mauri napaka kep agyang kutua timbang ka mga rata sa alungan na mauri ay ito sabab agyang kutua kapia parangay na gada mga man si bukusuldo walenga nagagdam ko no mapia kay parangay gupun lilinta da suldo walay niyo igira sisiga sa walay dago miya kay ito ang mutwa diru di kasi simo kata Skype katan or si kusimkot sa susuldo walin yun na mana mapiyay parangay upumban masisimo kata nago isa kami awida ka sa suldo walin yun maklata kay parangay nasado sa parangay nga sa suldo walin nagitut ni palagi day si sa dalamay ngadi agaday sa dalamay ngadi na umpay nga paganay na sugi papantang nga ko pamilya nga si kusulda ka sa walay na ay mala na sukap pagingit. Na ando di nga pa kapya parangay nga siya kusuldo walay nga. Na ay man na miya kapya agyang kuto parangay nga sa dalamay nga. Untag na kapya sa mga lukskas iko mga pipya. Ikmani wallah subhanahu wa ta'ala awal waznu yawma idinil haq. Si salong ano tuwa tigmani wallah na so timbanga na tanto din na kontol. Paman sakulat mawazinuhu nasa din sa makapanad ang kuta timbang ngayon sa alungan na mauri paulaika humul muflihun nasira na tigu Allah subhanahu wa ta'ala imya maka bititagumpiya na naman di tanong ka po naman amari makapanad ang kuta mga timbang at tanong sa alungan na mauri yan din ni ka pakapanad yan na may sigurado agyang kutwa ka pakakatigudaya ay amala nagyang kutwa ka pakasulad si kusurga wallah subhanahu wa ta'ala ikatlo sabab akisusukuno Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kapya parangay. Nayak ko man yartano na husnul khuluq tariqun ila al-jannah. Allahu akbar. Sukon sukapya parangay tikman niya mga ulama na lalananan sa iko kapakasurga. Lalananan sa iko kapakasurga. Ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin man na iya ma aktharu ma yadkhulul jannah dalawan yan ang madakal di natanto ko madakal ang kuta pakasul si kusurga ayat kesababan sa kapakasul din si kusurga na taqwallah wa husnul khuluq aya madakal pakasul si kusurga na ay sabab pakasul din ang surga na yung kuta kalakiran si ikwallah nagyang kutwa kapya apa parangay nira Allahu Akbar ay man niya napiya lagi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa kalak sa ikwallah nagusto kapya kapaparangayan aisanan ay pagasulit ko surga na kaya madakala pagasulit si ko surga nagyang kutwa mga tao ang mga pipi paparangayan nagumangalay kalak sa ikwallah subhanahu. Nah, biyali pa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Udi na ikapat as sabab ay nulak tanong sa suko ng Nabi ang kaiya kapya paparangayan udi na nadabitan. Lianna al-husna al-khuluqi yarfa'u ad-darajati fil jannah. Tingin man yung Nabi, tingin man yung mga ulama ageng kaiya kapya paparangayan nagkipuro yan ang muta daradat ka si is alungan amuri di nagkipuro yan ang muta daradat ka si kusurga ay ang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na inna rajula la yudriku bi husnil khuluqi darajat as-sa'im al-qa'im ay ang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na mata na tingin nagyang kutamama nagkaraot ayam ay nagkaraot ang kutwa kapyan yan ikapaparangayan agyang kutwa daradat ang kuta barak wasa ang makaingat ayam man yan na diyang kuta balas o kapya o paparangayan ka nagkaraot yan ang kuta balas o barak wasa ayam man o to nakatawan tanong sa daradat o kapusa amiyak kadakadakan lang kuta mga kalubihan yan tama sa minis senggay silan sa surga at silang mipakasundong nagyang yak nakapia bilang ataw di nakapia parangay nagkakawayan ang kuta daradat ang kuta barang puasa
Ano man di tanungap maglubakas ang kaya mapia paparangayan. Sigo mga abda hadid. Tigman yung mga ulama ikalima asabab. At isusugo no nabi ko mapia parangay. Nagyan kaya mga tao aparapi ang utwa dadabiyataniran na mipagapadayan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa alungan amor. Ay mipagapadakan na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay katiro Nabi na inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzilatan yawmal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Igung Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat igung Nabiya pagkababaya-bayaan na karkanong nagumiyak karani-ranirakan idaradat si isalungan na mauri na sading sa miyak kapiapiyar kan iparangay o kabaya kami pagpadaka sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nagkababayaan ka Nabi sallallahu alaihi wasallam na umpiing ka sa paparangayan ka manang bilang ataw ka nagu pakapiyang ng tadi nga di kindununan si ko mga tao ayamala na umpiing ka sa paglagtan ni Wagus Allah subhanahu wa ta'ala gulalan sang puta mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Ika na matigman yung mga ulama sabab nagyeng at tigyan ang mapi apaparangayan na diyang kutwa kakabaluyan yan at kawat kanyan sa iko mga rata. Kawat kanyan sa iko mga rata. Igman ni wallah wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan. Di mga plagi de tigman ni wala sumapia agus sumarata na lindingan naka sa iko marata sumapia ayaman yan na igira ada minggalabagar ka sa marata na ya linding ko na sumapia manang galabagin ka sa mga pipia pamiawat ka sangot wa karataan mga rata yung arap yarot-wat ka sangot wa karataan o mga rata yung ar. Ay ito sabab na pinipipian nga ang uta paparangayan ka. Na bird na rin pipian nga sa parangaya bawanin pura taratay. Ay man yan ay kalilid ng uta marata yung ar. Na apiapan pipikiran ka niya sa marata. Lagi pinipipian nga ang uta paparangayan ka. Na gali ng uta pamikiran yan na baloy ay man yan na bulayo ka ka. O di na ginawain ka nagupagadatangan yan ayam bala na siyap ang kanya. Walaupun sa sabab inisugo Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaiya kapipis iku parangay nagkabaloy kanyan apad si iku makalalabi kumya maratyaya. Nagupad si iku miya kapipis iku mga tao. Sabab sangot wakatir Nabi sallallahu alaihi wasallam ay nisun ayul mu'minin afdal anta'i miyakapyapyas ikum yamaratiya anta'i makalalabis ikum yamaratiya natigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ahsanuhum khuluqa sad na tigong Nabi sa miyakapyapyakiran ni paparangayan nagyuto yamanan yan na makalalabi amiratias ikum Allah subhanahu wa ta'ala siya mga abda hadith na tigman yung Nabi inna khiyarakum ahasinukum akhlaqa ayat tingo nabiya miya kapiapiyar kano nasa din sa miya kapiapiyar kano ipaparangyan mana sa din sa ang bibilang ataong ka kapipiapiyang ka nagyuto imiya kapiapiyar raka kakabaloy ka miya kapiapiyar si kumya maratiyaya urinan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala na miyali isa ko mga sahabi niya panutulong Nabi sallallahu alaihi wasallam ay teling umakon sa alang na mauri ang kutwa patsi kumang ori pen wallah subhanahu wa ta'ala nagtiron rakan yan wallah si alang na mauri anton ay pinggilabak ka si kudunia amapya nauri niya na matiro ang kutwa mama aswallah na damon mapagma mitirong Nabi sallallahu alaihi wasallam aswallah na damon mapagma si alang na mauri Peter ang utama ay Arab. Ay tiyang kadnang ko nabigan akong kasata mo. Bigan akong matigin sa tamo. Nadiya ka natigin di dagangan sa mga tao. Di nadiya ka natigin di pamagutangan sa mga tao.
Na padatig man yang utama ma apa parang enak nama pia nagyang kutuwa kabagay sa lugar. Mana nabunin pekarug niyang uta inutangan yan. Sa kanatigin na pupakalabudan na ka ng kutuwa kaluluwagan. Mana kumbagan yan sa lugar. Mismo kaluluwagan nakbagan yan sa lugar. Ore niya na tigman niya ang utama ma na wa antadiru al-muqsir. Na pinayaw na kan ikalawagan ang kutwa karugnan. Barat yan nagyang kutwa inutangan niyan, yagutangan niyan, na pakabayad pa na pakalulugar niyan. Mana sa naban yan pakababas ngisa kaskatin yan. Nagyang kutwa dagsibayad yan na pinayaw na ni kaadnan. Kagigit isubo ng Quran. Ayaman nang kutwa dagsibayad yan na kanabang kuwa diyaman. Panayaw na kaikaadnan. Natigman niya wallah. Agi pamanutul nun ang kuta mama ang kuta kapya niya ni parangay. Bagan niya sa lugar ang kuta pagani na mukmin. Dagod niya ni panayaon ikaadnan ang kuta pagani na mukmin. Natigman niya wallah ana ahakku bika ana ahakku bida mink tajawazu an abdi. Nasak na tikman niya wallahi mas malasan ni kabenar sangkan na pianupitero ka mas sak ni malasan ni kabenar sangkan na kamaap kabagay sa lugar kapamakalbun mantu atig Allah subhanahu wa ta'ala na begini sa lugar ang kayang bipnak. Allahu Akbar. Ay po yung ipakasurga ang utama ma ang utaka pakaluluwagin niya sa ikupagaron niya na mukmin piagutangan niya na piakaluwagan niya. Ay nur ka man miagutang ang utapagaring ang mukmin ka karagnan na ang kaluwagi at ibangan piakaragganipan na sanggot waya man niya na lagi dito betul na piakaluwagan niya ang utapagarin niya na mukmin dagu piakalugar niya ang utapagarin na mukmin na isaw to mi pagandagyan si isalungan na mauri isaw to kisabapan sanggot ka pakasuli mo surga sangaya masatanong na miya diya ayang alilid na niyang pakalikakaan ang utapagarin niya na muslim yang itu atamok di kuwa din na diman na dinin pakalikakan ay kakdagdamangon sa marataw to na ame buka makapuwa sa kam nakagdam ka maratab sa mga pingulo lang udi ya may kas kay makakilangan ng gulawlan rakaw to nakagdam ka miya karataratab sa mga pinggilbagakan ay mala na si salungan namor no pa mga kabitan o ang utas sifat amapya pisipat wallah ana ahakku atigman ni wallah ana ahakku bida mink sa kanatig wallahi lebisan na mas malasan ni kabenar sanga na pinggulaw lang imanto na begini sa lugar ang utaori penaran na basta yakapya wallah nang utwa ka lugar ay may nakapakaluwag nga pagaring nga mukmin na kanayawin ka igida niya mang kibayad na ay man nang utwa kanayawin ko adi sang utwa pagaring nga mukmin na tantong piyakapisan na miyaga pasra kalabudan na ben sa lebih-lebih akhir ganiron agiyong kuto eman niyan na mailener ka ang kuto kapamimiis ka di nagyang kuto tantong makakabo pura-pura na ba nga magkakailangan ng utapirak na ba nga magkakailangan ka na pirak ka pud na giyong kuto ba di nga kamgi sa lugar ko pagari nga mukmin nagyang kuto lagi dito abutad na tanto to kung masakit kung pagari nga mukmin na sa alungan na mori na balik tadanganan ako mga sikwa Allah subhanahu wa ta'ala sangot ada nga kabgi lugar na umabu may tumuno kasungan na di kayo bigay lugar wallah subhanahu wa ta'ala sabab na dar kami leso kabgi sa lugar kamaap na gitu sabab ginan paganadantan si kuma ginawa tanong makaswatan no maap si ko pagalitan no min bagantan sa lugar ang uta pagalitan no amirat ya sikwa Allah subhanahu wa ta'ala di bukitin ang nganatan tanong ay dunia nagito ba kabasa ko di kilebeng ang utengaran ka yang utapaparangan ka na piakap ng milbeng na di kilebeng ang utengaran ka di utapaparangan ka ay na mapumanutula siya kaya na maratewar siya kaya na nagipaparangan yan dia pernah makipanginawer ka dia pernah makipagalabar ka dia pernah pagkataling umar ka kami kaskip pananalo sa tabang agi sabab na itatad manira ka ng utwa di nga kapangipugupa di nga makipagawida naguda kapiyang ikapaparangan Allah walam na niya mga rereganan agyan nga mga hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam orin yan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala na anto na yung mga pad agkasabapan sa kapakapi o parangay nga gumpian yan ang utang parangay nga
Napaganero na tigman niyo mga ulama, ako sa bapansa, kapagapia o para ngayong mu'min. Napaganero na ibadatulillah, dina biibadatihi lillahi wahda, la syarika lah. Gulalan sanggot to kapagapia niya ng simbo niya si Allah. Ayaman na niya pagumpian kaso, paglutan niyo gusto Allah. Ayaw akumpero ng gulalan sanggot na simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Agiyatigan na susimba si Allah, kadanda ng mga simba si Allah, napkatarbiyan yan, agyang kuta, merat ya si Allah subhanahu wa ta'ala. Mana, yang ya mu'min, na tirbiyang kau simba nga si Allah. Andin ni ka paapi ang utwa, simba nga si Allah, nagitod ni ka pengunduan yan kau, kambilang ataw. Berarti yan, nasusambayang. Natigman ni Allah, aqimis salata innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Amayan dengan niya susambayang, amata na susambayang, nakisa parer ka ang utap ya makasisingay na gumangaratan. Nandin ni kumping ako sambayang ka, na ayaw man na niya nakiyumpian agyang ko to mga didebitan ng mga pipian. Bagawat nga si kupya makasisingay na gusto mga rarata ang mga galabag. Ito yung sabab, pagampagan na niya, pagumpian. Nagyang ko to mga simbatan si Allah, ako sabapan mo to sa pagkapya sa paparangyan tanong, insyaAllah. Ikina yanaro kang utasim mga si Allah, na baka sugur ka to sa kapipiyang na kapilang atanga. Ikadua, nagyang ko to zakat, simba si Allah. Yang takabagay sa zakat. Yang takabagay sa zakat, nagkasuti ka niyan, mapakapyan niyan ang utapaparangyan ka. Igman ni wala, khud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wanyo kira tigwala ang utwa zakat o mga tamukiran. Wanyo ko mga tamukiran ang utwa zakat, akasuti niyan siran nagu. Ayaman niyan na wa tuzakkihim, yang utwa mapakapyan niyan siran. Kasuti niyan siran. Na sangot wa himgan ka zakat, nagpakapi ang paparangan ang bibilang atang wa. Lang na mga tao di mo kaya zakat. Na ayam man o to na marata ipaparangan. Marata kapag hinduduna asar ka matatayo ng utatamukin apya miya pobre ang uto ingadiyan. Udi na gyang utap pagtaw niya. Ginan na isusuguran wala ako tamok si ko mga tao at na mga tamok yan at tigalanggiran ang kuta zakat o mga tamok yan. Langit nga mo puwasa. So puwasa na nandoon yan na makapi ang kuta paparangan tanong. Makapi ang kuta paparangan tanong. Igman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam wasiyamu junnah. So ati ko Nabi so puwasa na rendinganan. Wa in kana yawmus sawmi ahadikum fala yarfuth yawma idin. Amay kagyang gotwa di ka pusa o isar kanu na fala yarfuth. Isa din nanip man sa nga yarfuth. Kagyang gotwa nabas kanya di mamakay. Siya karuman yan. Wala yaskhab fa in saba ahadun aw qatalahu falyakul inni mar'um sa'im. Udi nak nabas kanyan di merata-rata sa paparangan. Barato adna sintaon na udi na adna makimbunon daya bubtiron niya na sa natawa ko adi pusa. Isa to pagkumpia sigo parang endo puasa na pagkapian niya ng utaparang hinga. Sigo mga hadith na tigman niyo Nabi, man lam yada' qawla zur, sa tao adi na nibagak ang utwa at tirus sa kabukag, wal amal labi na gusto din di kang galabaga, wal jahl kapag inurante, palaysa lillahi hajatun bi ay yada'a ta'amahu wala syaraba, na di kailangan wala subhanahu wa ta'ala ikinibagakan ka, sa iko kaya kakakan ka, na gusto kayo nga. Managing nga, baraposa, dan yang bubagakan suka pamukag, udi na mga rata paparangayan, na da balir puasa, da balir puasa si Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwa tao lagi dito. Ayaman na niya na sa puasa na ipaganda niya ka agi ang kutwa mapi paparangayan. Na lagi dito mamusukap na haji, sukap na haji na madrasanan amiyak kalala ay paganda niya ka agi ang kutwa ayaman na niya na mapi paparangayan. Sa kutwa kaya giro Nabi sallallahu alaihi wasallam man hajja falam yarfut sa tao amnay haji des kanyer o pamakay walam yafsuk das kanya ro meradusa udina merata-rata sa merata-rata raja ka yaumi waladatsu ummu na makakasuis kanyan sa ikoy ngedian sa waliran sa lagi dugupan ini bawa ta inayan
Allahu Akbar. Ay mananian na hajju tu ay pagndo ni arka na giyang kuto mapi apa parangyan. Mapi apa parangyan. Pergi genakan ni arka agyang kuto mga rata abetan. Sa kako kontrolan ni arka sangot pa kasi singa si ku haj. Di kanya ro di sinanad. Na masinanad ka na gitu ni imbeling kasi ngadga. Nasa din sa mga tao mas surbay binanan. Nagpakakaswisi kay ingadian alagi dugupan ini bawata inayan. Ikatlo sabab dagiang ko to paguntudaan sa iko mga bilang ataw. Mana ay ipuguntuda ka mga tao na giyang ko to mga barasimba sa iko Allah mga pipe paparangayan. Ayakat Nabi sallallahu alaihi wasallam na la tusahib illa mu'mina wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Dai pagpada ka inunta na sumirat yaya. Dai pengulayo ka inunta na sumirat yaya. Dai pakan ka sigo panganang ka inunta na ngutuad na kalakya sikwal. Mana ay pagaranin ka mga tao na giyang nguta mga tao mapaparat yayan. Ay paganan ka mga tao na giyang ngutuad na kalakya sikwal. Sigo mga hadith na tigman yung Nabi الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Ayat tigun Nabi suat tigun Nabi sumama nasi pagilaya su akap pagagamanyan nasi madidipindi si iko layukyan. Ayaman na su kapaparangayan ka pagagamang ka nasan si pelayok ka upuni pelayok na ka na magagama kiyong pian su agamang ka upuni pelayok ka na darwa ka na miya binasangot to pagagamang ka. Falyandur ahadukum man yukhalil na ilay atigun Nabi sallallahu alaihi wasallam utaw antay pelayukyan. Ilay man isa yan antay taw ay pelayukyan. Bad sa kaparulya ko mapiapa parangayan napakadakal tanuang uta dua. Panganisik wala umpi anian agyam ko to yamanan yan na mga pipya di na umpi anian uta paparangayan tano didebiyatan tano aginan isa apaka gubrot tano sang kuto eman niyan nakapya paparangayan. Murin yan na isa apakatulod ka sa apakapya sa parangayan ka na giyam gupwa ka kanalang Muslim sang kuto rarad agyam kuto marata paparangayan. Mana pikiran ka umrata-rata ako na pudataratan ako mga tao. Upipi ako na pipian ako mga tao. Na andin ni kapikiran ka ro na mga pipia ka ang kapipia o mga tao. Asada sa galbak ka na gitu din ipanggalbakan ka o mga tao. Naginan isa ay mananian na bakaran ka sang kutwa karat paratarata nagpakasugur ka sang kutwa kapipia. Inshallah ta'ala nasi ko isa muhadarata no live tano man na pamagusin tanong lang kutwa mga rarata paparangayan ang tanong ka pa ng gilay. Pagusin tanong mga pipia paparangayan na etanop mapugusin si Kunix na giyang kutwa mga rarata paparangayan. Bala-bala sangan wallah subhanahu wa ta'ala sa madala mapya sila salam ng askano lagu punalamatan ng askano sulangwan umiyaka mwinte sang ka-11 tanong sing barang-barang ang mga ingad punalamatan ng askano sa din na pitataman na panalamat sa salam ng askano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.